Oh, mga tol, ganito po ang tamang paglalagay ng window visor. Yan, mga parikoy. Tapos mga parikoy, tatanggalin nyo siyempre ito. Pag natanggal na ninyo, pare ko, ididikit nyo lang ito. Ganito. Saka nyo pupunasan ganyan. Mumurahin lang yan. Magpapa-install kayo, napakamahal. Huwag na mag-install. Napakasimple. Parang dito. Pantay ba? Mga pari ko, ito naman ito, wala yun. Ito yung DIY lang. Do it yourself. Sa murang halaga.